Karenliz TV, and for today's video, ito na yung ating second episode ng 30-day product test. And ito nga yung second episode natin, I'll be featuring RYXSKINCERITY Beautiful Starter Kit. And if you're not familiar with RYXSKINCERITY, ito siya. And ito rin yung first set na try ko sa brand na to. And this time around, sobrang natuwa ako sa set na to. If you want to know kung bakit ako natuwa sa set na to, then continue watching para mapanood nyo yung aking day 1 up to the present. And as you can see dun sa ating first episode, ito yung kanyang naging resulta. Nag-rest lang ako ng ilang days para, tawag dito, kahit pa paano, wish ko na mag-heal or mag-stop na yung pimples. And nag-stop naman siya. And tignan nyo naman yung skin ko. So, puro aloe vera gel lang yung nilalagay ko. Until today, nasabi ko, bibili na ako ng new skincare set na gagamitin ko na ma-rejuvenate itong nangyari sa mukha ko. Bilang itong product na to, sikat na sikat siya ngayon na local skincare brand. And this is from the brand RYXSKINCERITY Beautiful Starter Kit. And nabili ko siya sa Tuguegarao ng 450 pesos. And ito siya. So, this is your life hacks for clear and flawless skin. Yan ang ating i-achieve. And ang nakalagay dito, it is formulated to work together day and night to repair and renew your skin. So, hopefully, it will renew my skin. So, merong rejuvenating facial wash, rejuvenating toner, sun shield, and rejuvenating serum. It is manufactured in the Philippines, exclusively for RYXSKINCERITY. Kasi yung owner niya, friend ko ata sa Facebook. Natutuwa ako sa box. Ang ganda niya. To be honest, hindi siya yung parang mga usual na local brand na parang alam mo yung rebranding lang, lagay-lagay lang ng sticker and everything. Ito, mukhang pinag-isipan based on my packaging. And also, hindi siya basta-basta. Hindi ko pa to nabubuksan. Hindi ko alam kung gaano kalaki or gaano kaano to. Tawag dito, hindi rin ako research about this talaga yung, I mean, yung parang sobrang research. Basta nakita ko lang yung brand RYXSKINCERITY and dahil medyo sikat siya, sabi ko, itatry ko yung set nila. And ayun, ito yung nakita ko sa Shopee. Order sana ako sa Shopee, pero buti na lang nung nagpunta kami ng Tuguegarao, nakita ko to. So, ayan, meron dito. So, bubuksan ko na para masimulan na rin natin to. So, maganda talaga siya dahil, ayan o, tingnan nyo naman. Hindi siya basta-basta. So, for 450 pesos, you have 4 products. Buksan natin, or kunin para natin, I mean, and ayan. Gusto ko yung color na pinili niya, white. Alam mo yung medyo ang classy kasi ng white. Step 1, rejuvenating facial wash. Nasa na yun? So, this is the facial wash. It removes all skin impurities and excess dirt, so skin feels smooth, nourished, and clean. So this is for day and night. And then we have here the rejuvenating toner, which is 60 ml din, same nung una ng facial wash. Multitasker, deep cleanses the skin to penetrate and clear pores as it helps exfoliate dead skin cells and maintain a clear complexion. Day and night din siya. And then, we have 2 products for step 3. So, one is for day and one is for night. So, for the day is the sun shield or sunscreen, daily broad spectrum protection from UVA and UVB damage. And then, you have here the rejuvenating serum, designed to enhance skin renewal, reduce visible signs of aging, and retexturize the skin. So, pwede nyo i-screenshot yung ingredients para makita nyo if meron kayong mga parang allergic reactions to the ingredients. Naligo na ako, pero hindi pa ako nag-facial wash kasi nga, nasa isip ko nang gamitin siya tonight. Actually, gabi na ngayon. Clear lang yung facial wash. And ito siya after rinsing. And ayun, I feel naman na parang soft and supple ng aking
Skin and Now Rejuvenating Toner. Naamoy ko lang siya. Medyo may ano siya. Amoy na chemical. Medyo strong yung scent nitong toner. Siyempre, rejuvenating. Parang usually ganun eh. So, medyo amoy alcohol. And the last, of course, yung serum. So, medyo i-ano lang muna natin yung toner ng ilang minutes. Pwedeng lumabas. Ayun. So, pag mga bago talaga ganun. So, clear din yung serum. Dalawang pump tuloy ako. Nag-isang pump pa ako kasi kulang sa mukha ko. Actually, itong gatong serum, pwede rin siya sa morning. Kasi, ang bilis siya matuyo. And then, pwede rin siyang, after nito, alam mo, pwede ka na mag-sunscreen. Pero susundin natin yung nandito sa steps na pang night lang siya. So, ipapakita ko yung date ngayon para alam natin kung kailan tayo matatapos talaga. Ayan o, 7:13. Ayun yung date, March 10. Yan, Philippine Standard Time po. And I'll make sure na this time mag-update talaga ako. Kasi yung, alam ko yung first episode natin, medyo nagkulang-kulang ako sa pag-update na halos hindi ko na namalaya yung araw dahil sa sobrang pagka-busy din. So, hopefully, this time around, mas better na ako. And, yes. And, ito siya. Papakita ko na sa inyo yung before. Magka-close up na tayo mga ve. I do hope na itong rejuvenating or yung beautiful starter kit ng RYXSKINCERITY will help itong problema ko ngayon sa mukha ko. This is by far the worst breakout that I had. Hey guys, March 13 pa lang and may konting peeling na siya. Ayan yung peeling sa side. And pati sa ano, sa mismong cheeks. Wait lang. Ayan. Hindi hinahanap ko kung nasa ang part. Hindi ata kasi masyado kita. Pero ayan. Ayan, ayan o. Nagpipeel na siya. So, it's been a while. It's been a while na nag-peel yung aking skin ng ganito. Kaya rin siguro nagkaroon ako ng breakout from the last set that I've used. So, yan yung update natin. Hi guys, today is March 21 and as you can see, tingnan nyo naman yung skin ko. Ito, gumagaling na siya. Yung sugat na pimple kasi siya, tapos pinutok ko. So, kasalanan ko to. And the rest, okay naman. Ito din, kasi nag-mens ako eh. So, ayan. Pero tingnan nyo naman, super ganda ng serum, ng toner. As in, hindi na masyado, wala na halos peeling. Dito na lang sa baba. Hey guys, today is April 4 and ilang days na lang, no? Tapos, ano sabihin ko? Ubus na pala yung facial wash at saka yung toner. So, ang serum na lang at saka sunscreen ang natitira. Wala pang 30. Pero nakakaubos lang naman. So glowing. So, mag-apply ako ng serum. Ito man. Hi guys! Today is April 6. And hindi ko na magagawa yung 30 days kasi ubos na yung toner and yung facial wash.
And ayan na, ito na yung aking skin. Wala akong makeup. Kaya nandito ako, kaya nag-update na ako kasi nandito kami sa Pagudpud. And ito na yung pinaka, tawag dito, gagawin kong last day na, actually bago kami pumunta dito, naglagay ako ng serum tsaka ng sunscreen. So, from Kabagan to Pagudpud, ayan. So, ayan po ang naging effect sa akin na RYXSKINCERITY. Ayoko naman na ito yung aking result feedback time. So, pagbalik ko na lang, kaya lang ako nag-update kasi syempre baka pagbalik ko, umitim ako and yun, hindi niya, pagbalik ko maitim na ako, hindi niya na makita yung full effect sa akin ng RYXSKINCERITY. So, ayan. So far talaga so good ang ginawa sa akin ng rejuvenating or yung beautiful starter kit nila. Super love. As in. So, yung update ko sa aking feedback or chorba, ayan. Sa pagbalik ko na lang ng Kabagan. So, ayun nga po ang dahilan kung bakit maitim po ako ngayon. Dahil yesterday lang ay nag-swimming ako sa beach. Actually, today is just April 8. And, supposedly, wait lang, nasa na ba yun? Supposedly, April 9. So, dapat bukas pa lang siya actually talaga matatapos. But then, yun nga, ubus na kasi yung 2 out of the 4 products here. So, I started March 10, 2019 and okay naman siya. Ito na naman yung aking notebook. Check ko. And then, from March 17, doon nag-start na nakita ko na talaga na yung glowing skin and radiant skin. And as you can see naman, kahit nag-swimming ako, okay pa rin siya. And natutuwa talaga ako. Serum and sunblock na lang kasi yung natitira. So, yun na lang yung ginagamit ko. So, yun nga. Up to the present, talaga meron yung glowing skin. Talagang very effective itong product na to. So, ayan. I-ano ko muna bago ko talaga yung i-feedback yung iba't ibang products. And then, April 1, ubos na yung facial wash. April 2, ubos na yung toner. And then, ay, ito pala, hindi ko nalagay. Hindi ko na isulat dito. But then, di ba March 10 ako nagsimula. And then, March 13, yun na, meron akong nakitang visible peeling. Micro peeling lang siya, hindi naman siya sobra. But then, on the sumunod, akala ko, after a week, tapos na siya. But then, habang kino-continue mo talaga usage ng toner is meron talaga siyang peeling effect. I think iba't iba ang magiging peelings, depende sa skin mo. Siguro sa akin, micro peeling lang kasi, siguro from the previous set na nagamit ko, may peeling din siguro na hindi ko lang nakita. But this one, talagang visible peeling, yung dito and sa mga talagang areas na dry. So ngayon, ayan na siya. I'm so happy. So isa-isahin natin, guys. Ang pinakagamit na gamit is of course the facial wash and the toner kasi day and night siya. Kaya yun din yung agad na ubos. So the rejuvenating facial wash, hindi ko din kasi alam if they sold this separately. Pero maganda sana kung nabibili mo din siya or bigger size sana. Because this facial wash, meron lang siya 60 ml and bitin siya for 30 days. Lalo na sa akin. So, dahil nga day and night siya, mabilis siyang maubos. Yung consistency nitong facial wash, actually para siyang pH care. Parang ganun yung kanyang consistency. This one lang is clear. Pero di ba yung mga pH care may color siya, pero parang ganun yung consistency niya. And I think maganda yon. Yung ingredients niya okay naman sa akin. And ang maganda dito, meron siyang L-glutathione, which siguro yun yung pinaka-whitening. Meron din kasi siyang tightening effect, cooling and tightening effect. Na alam mo yung parang talagang binabanat niya. As in, banat na banat. I don't know, parang magic. Nagustuhan ko talaga siya. And then the toner, which is also for day and night, kaya mabilis siyang maubos, is this one naman, small quantity lang talaga yung gagamitin mo dahil medyo matapang siya. I think pag napasobra, baka mapasobra din yung peeling mo. Kaya dapat 1 cotton lang yun. Kasi tama lang. Meron siyang stinging effect, which I think yun yung kaya nagpipeel din yun sa skin. Siya yung nagtatanggal ng dry skin. And yun. So, dahan-dahan lang sa paggamit ng toner. Next is the serum. And the serum naman has 30 ml. And I think this is the best. I think ito yung pinakamaganda din dito sa set na to. Kasi ito yung nagbibigay talaga nung glowing effect na pang matagalan. Hindi yung pag nilagay mo lang, doon lang siya
doon lang siya mag-glow. Dahil maganda dito, dahil night mo siya gagamitin, mas, alam mo yun, mas matagal siya nasa skin mo. Hindi ka natatama ng araw dahil matutulog ka na lang. And ngayon, ginagamit ko na rin siya sa morning kasi maganda siya. And I think ito parang kalahati pa lang siguro dahil nga every night lang siya gagamitin. And itong sunscreen din, kalahati na lang siguro ito. Pag makita mo mga banda dito na lang siya. And dahil ito, morning ko lang naman siya ginagamit. And maganda rin siya underneath the makeup, which is good kasi para siyang water-based. Ang bilis niyang ma-absorb ng skin. Hindi siya thick na parang lotion. Ayan o. O, diba? Ayan. This is the sunscreen. Ang bilis din niya matuyo. Which is good. Kasi nga, syempre, pag madalian, sunscreen lang. So far, this is the best skincare set I've tried. Lalong-lalo na kung gusto mo i-renew yung skin mo, I think this is the best set ever. And, will I continue to use this? I think hindi na rin. Tama na yung isang set for me and hahanap ako ng another set na para i-maintain na lang yung ganito. Kasi hindi na ako pwede mag-rejuvenate dahil okay na siya. Okay na yung skin ko. Na-rejuvenate niya na talaga. And na-renew na. Dahil natanggal na yung mga dead skin cells. So, I have to use another set na hindi naman rejuvenating, kundi parang maintenance set naman. So, again, this is just my experience, my feedback dito sa RYXSKINCERITY Beautiful Starter Kit. I am not recommending this naman if you are sensitive skin. I'm just sharing with you guys my experience. Ito yung result niya. So, it's up to you if you will buy this set also. I'm not recommending or parang pinupush ko kayo na bumili ng ganyang set para ma-remove ang inyong mga acne because makita nyo sa kanilang mga feedback na may iba talaga na using this set natanggal yung mga acne nila. But not that I'm pushing it to you guys na gamitin nyo. Again, skincare to. Talagang very cliche na ito sasabihin ko. Parang paulit-ulit nyo na rin marinig na it may work for me, but it may not work for you or the other way around. Kaya kasi mahirap magsisihan, guys. So, that's it. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment, and I'll see you on the next one. Bye!